King lagyuning higpa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ginoong Esus, at syuke punge ni Keti, ban makyabeng magmasusi, king liturhiyaning misa, anting pakibat king kekayong panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanako. Salamat po Ginoo, king pamikatagon sambanda ka, kaniting paralan. Salamat po king pamananam king kanakong puso, ing grasyang pagdulapan, ing kekong presensya, karing sablang makatipon ngeni, king banal mong amano, at king tinape at alak. Dinatang ko po ngeni, daralan ing kanakong kasalpantayanan, maging ko po sanang makabuklat kaisipan, king malumane mong dapat. Ibuklat yu po ing kanakong kaisipan, king banal mong amano, at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko po keka ding sablang pamangailangan ko, amano, tula at kasakitan. Maniga po ko po king kekong saup at grasya Ginoo, ban maging kong mas mayap pang tao. Pakiramdaman niyo po ing kanakong panalangin kaniting misa. Tanggapan niyo po anting may nakong hain at ibayo yu po kapamilataning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at dayame ing tinape, ampon alak Ginoo, saupan niyo ko sanang ibayo ke ing sarili ko. Pupurian, parangalan, at sasambanda ko po king mabilog kong pangatao. At siyo ko po ni Keti, king malmong arapan, kambening tula, at sayang makirake, king banal mong dulang. Yanasa.
Noemi Hingpit, Edward Calo and family, Felix and Ellie Dizon, Kenneth and Annie Tumbocon, Feli Hiamizo, Jimmy Dizon, Jonel and Cherry Dakutanan, Florencia Di Malanta, George Simon, Bong and Kat Lagman, Manuel and Michael and Marvin Liangco, Michelle Tamondong, Lorenzo and Elisa Emmanuel Torres, Alden and Claire Columna and family, Junior and Beth Felix and family, Boy Ronquillo and family, Romeo Ocampo and family, Wayley Ocampo and family, Nelson Ocampo and family, Marlon and Marites Sasson and family, Noel and Maricel De Jesus and family, Alex and Mary Ann Yabut and family, Raymond David Jr., Neneng Between, Hededina Angeles, Joseph Alan Between and family, George and Pat Torres and family, Ernesto and Paz Dabu, Jason and Baby Jane Narido, Sophia Azelia Narido, Francis and Edith Dabu, Ernesto Jr. and Kate Dabu, Jim and Hersley, Piping and Wei, Layville, Maureen and Claire, Libin, Arnie, Connie, Ella, Alvin, Grace, Gabriel, Brian, Joyce Quincy, Domingo Gosum and family, Randy and Glenda Vitug and family, Juanito and James, Jolly and Javier David, Melchor, Clarita and Mau David, Betty Senyas of San Diego, California, Jojo and Yoli Yusi, Kevin and Maria Hangela and Lord Sken Diala, Rosa Ginto, Manyo family, Ricky David and family, Nino Jomar Chipe, Winnie and Hector Gamboa, Emily and Bong Sikat, Eddie and Wilma Castro, Amelia Castro, Susing and Mary Soriano and family, Johnny and Juanita Manyalak and family, Narding and Tersing Bautista and family, Glenmar and Evelyn Mendoza, Regala family, Roel Diwa and family, Nori Manlutak and family. Birthday, Rowena Binyu, Remedios Baby Peña, Floring Alfonso, Precious Monique Palad, Julieta Cuenco, Junior de Dios, Mara Beatriz Salalila, Fernando Giao, Mary Jane Galang, Nelson Nicdao, Floricia David, Margarita Bautista, Auril Monique Sunga. Special intention, Rapi Concepcion Vista, Carissa Marie and Ronino Vista, Johnson Fall and John Patrick Pasion, Raymond David Jr., Arturo and Rona Gosum and family, Aris and Alejandro Coronel, James San Antonio, Arlene Tayag, Marvin Siason, Francis Serrano, Alona Parico, Leo Campo, AC Soriano, Tricia Ann David, Nicole and Kay Ocampo, Rico David and family, Christine Joy Carlos, Edgar Farbo and family, Albitog and family, Nelson and Titus Parbo and family, Prancer Rhodes Layog, Zon Bautista, Prancel Torno, Nina Bautista, Gerald Bautista, Christine Buan, Pedro and Consolacion Angeles and family, Maria Grace Mendoza, Eman and Jonessa Pineda, Edwin Aguilar, Tony Roson, Alan and Ninette Lapira, Arlene Tayag, Elmer and Cherry Aquino Ocampo, Elena Ocampo, Stephen Marie Ebuen, Maria Gazela Cortez, James San Antonio, Doc J. Rose Bautista, Doc Ronel Sapitana, Rosel and Erica Sapitana, Charmaine Vista, John Alfred Kayanan. Speedy recovery.
Danilo, Teresa, and Francisco Giao, Edward and Sharon Manlutak, Manuel Cuenco, Agnes Guevara, Delpin Tayag, Leslie Gavir, Epifania Liangco, Juanito David Jr., Felix Dizon, Gloria Dizon, Edelfonso Guevara, Aileen Romero, Prince Gerald Kagalingan, Pinas Mendoza, Noemi Nicole Manlulu, Remio Candelaria Jr., Adelfo Serrano, Orlando Colala, Joseph Gosum, George Inco, Teresa Arroyo, Francel Santiago, Noy Gabriel Morales, Ethan Mesa, Clarita Nuki, Bart Lim, Beata Canonero, Leonida Sharon, Benedita Amante, Kate Villa, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Ramon Soriano, Cirillo Cuenco, Purificación Gosum, Marco Ezequiel, Sita David, Marta Sevilla, Lay Salas, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Gloria Gosum, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Agrifinas Suniga, Lito Pintor, Marian Mochon, Dominador Lapira, Maxima Gosum, Nancy Purigay, Caladua, Ines Lynette Lito, Iluminada, Modesto, Agustin, Floring, Antonio, Milagros, Gerardo, Teodolo, Mariano, Cristina, Roel, Rita, Mercedes, Chopilo, Maria, Adela, Reviro, Victor, Jesus, Juanito, Agapito, Senior and Junior, Carmelita, Cuel, Filomena, June, Alfredo, Policarpio, Maria, Carolina, Nino, Onopre, Justina, Philip, Maxima, Raimundo, Zoilo, Vivencia, Amelia, Aurelia, Aurora, Marcelo, Diogracia, Petronila, Cristina, Jose, and Garcia, Pablo, Agustin, Romana, Normita, Ines, Miguel, Isaiah Miguel, Luis Nicole, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, John King, Umbilina, Pido, Among Popong, Arsenio, Benamin, Basilio, Juana, Ignacio, Pasencia, Jennifer, Noel, Michael, Daniel, Basilio, Escolastica, Monsignor Pablo Diaz, Pelisa, Ernesto, Irene, Mirna Arceo, Dr. Aurora Abeo, Rosalina, Chodolfo, Teresa, Eustacio, Felicitas, Thomas, Consolacion, Eddie, Roberto, Abby, Pedro, Consolacion, Abelardo, Felix, Isidro, Corazon, Catherine, Cristina, Maximo, Edith Nuque, Crescencia Gasa, Cristina, Roland Gosum, Gloria, Mojen Rank, Rolando, Ligaya, Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Roelio, Gertrudes, Celidonio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Jerome, Maria, Julian, Modesta, Juan, Leonida, Among Jess, Felipe, Chopilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Pasencia, Faustino, Teodora, Rafael, Jesus, Abel Senior and Junior, Rosita, Corazon, Alodia, Domingo,
at ding malkaladwa ken purgatorio, lalong-lalo na letang alang makaga nakakarela. Pangadyantane po yung Regina Shelley, tigdota po. Tumula ka ori naning banwa, Paulina meging karapat dapat kang mibait anting kingkas na, aleluya. Ipanalangin mo kay King Diyos, aleluya. Magsaya ka tumula o Birhen Maria, aleluya. Huling tutuyang sinubling mebing Ginoo, aleluya. Manalangin tamo. O Diyos, aking uli ning pangasubli ng mebyen ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, pikalog mo pong pepatulan ing mabilog ayato, apakirasan mi naman sanang labangnan, ing ligaya nimbe alang kapupusan, king kapamilatan ng Birhen Mariang Induna, king ulan namang Yesu Kristong ginumi, amen. King lagyunig pa, ang puning anak, ang puning banal na Espiritu, amen. Pakisabi po, kareng luklukan ating ekis, karin kayo pwedeng lukluk, patapong mikakawani. Teta mo ating ekis, karin ko pwedeng lukluk. Salamat po. Kilagyo na ningib pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapaan ng Ginoo, manatili kaya kayongan. At keka antimurin. Kaluguran kong kapatad, patuloy tamo pong mamaus, karing patulunan, din kaya katamong baryo, San Miguel, Santa Ursula, ampoy San Agustin, at maus tamo naman po king patron tamo Santiago Apostol. Ing sana mamilatan niya para kaya katamo, manalangin la, na sana iligtas na katamo kaniting kasalukuyan epidemya. Ganakan la po sa guliring kaya katamong kasalanan, manyad pakaluluking Diyos, batang maging karapat dapat midawon kaniting banal a misa. Yagkasta pumiyag na nagnan, kapanisyan, magkumpisal ko. King Diyos, sa mayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, huling mikasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Huli nitay, panigapo ko, ka Santa Maria ang Kapilan Mang Birhen, karing sablang anghel ang Puan Santo, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tuto, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katasana, king bie, alanganga, Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. Oy baming mayupaya, kapamilatan ning kapamintuan ng Jesus, ake kang anak at talasuyo, binangon me ing misakab ayato. Ikabus mo kay sana king kasalanan, at pagkaluban mo keng tulang alang kapupusan, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. Pamasang ibat, king libuning dapat, ding apostol. Ding apostol, ampon ding kapatad, at king kabilugan na Udea, abalitan da, king ding pagano, tinggap da naman ing amano ning Diyos. Inyang ni Pedro, mintaya Jerusalem, detang makapanig, king panga circumcision,
daring pagano, ngarang tatat sa keya. Ba't daralo ka at makipangan ka ring udyo? Ulinita, i Pedro, selese na ing sablang mi palyari, manibat king kamumulan. Misanayaldo, manalangin ko karin hope, at menakit kong pamipatilip. Atin kong ikit kukuldas iba't banwa, bala mo metong yang malapad daulas, ababara karing apat ng sulok, at tinok nang ya king tulid ko. Sinyasat ko ing laman na at ikit ko ring animal at tsapa tabetis. Animal ang mga liyap, ang poding gagapang at ayop bundok. Kaybat, dimdam ke ing meto nga siwala, amamaus ka na ako. Pedro, mibangon ka, makamate ka karen, ban mong apangan. Nga kung may kibat, kumalyaring gawan yan Ginoo, alapang pamangan, amarungis o marinat adinalan tingasbok ko. Pasibayo, sinabi ning siwalang menibat banwa, mo awsan marinat, ing nano pamang sasabyan ning malinis ning Diyos. May katatlong ugtong milyari iti, at kaybat ing sablang ita, hinugit de pasibayo paukyat banwa. Ketang pinandita ita, at lulang lalaki, ring miras king tulid ning bale, tuknangan ko. Mituburan lang ibat sa Cesarea, bara kong dakitan. Ating espiritu, sinabi na kanako, king eko, mikakulong to king magbalik kaya bera. Ding anam akapatad akayabe kong eni, tinukila naman kanako karing Cesarea, at ikamimintake, king balenang Cornelio. Selita na kaya kami, nung makananuneng ikit ing metong anghel, kilub ning pibale-balena, at nung makananuneng sinabi kaya, mitubod ka karing hope, ban dakitan niya Simon, aawsan da namang Pedro. At inyang sabyang keka, king kapamilatan ning sabyana keka, ika ang poding sablang katubale mo, miligtas kayo. Yapa mong halos kaumpisa kong migsalita, inyang tinipaya karela, ing banalay espiritu, ang timonong makanan niyang tinipa kaya katamo, kanitang minuna. Kanita kuwaga na ka, ing sinabi ng Ginoo, iwan, may midyagya king kapamilataning ganong. Dapot, ikayo, maminyag kayo, king banalay espiritu. Akilala ko kanita, king Diyos, diri na nalanamang kalam, kalupaning binyena kaya katamo, kanitang meniwala tamo, king ginutang Heso Kristo. Ninumo ako para sabatan ko imburi ng daptan ng Diyos. Inyang dimdam dayti, tiknang ing karelang tama nuliksa at pinuri de ing Diyos, ngarang sinabi, nung makanyan, ing Diyos, diri na namang pamikatagon din pagano, ban painggulot karing karelang kasalanan at niya. Hingamano ning Ginoo, salamat king Diyos. Dalit apakibat, impong pakibat tamo, king mabiyay Diyos, kakawayang kakong kaladwa. Ulitan tayo po, king mabiyay Diyos, kakawayang kakong kaladwa. Nung makananoy ang kakawayang sa king danong mamamagos, ban minumya, makanyanyang kakaw keka o Diyos, ing kakong kaladwa. Pakibat po, king mabiyay Diyos, kakawayang kakong kaladwa. King mabiyay Diyos, kakawayang kakong kaladwa, kapamilatang kapilan kaya tangalan, kayang lupa, ban kaya samba. Pakibat po, king mabiyay Diyos, kakawya kakong kaladwa. Ipabal mong kekang sala ating katutuan, ban ako ing karelang patnubayan, at tarian kimbundo kabanal, nung no ka rin, yang kekang tuknangan. Pakibat po, king mabiyay Diyos, kakawya kakong kaladwa.
Karin ketang altar mo, O Diyos, lumapit ko. Ikang mabiya ka na ko, king tulang emonano. Tigtigang king alpa at puryenda ka, O Diyos, kakong Diyos. Pakibat po, king mabiya Diyos, kakawiyang kakong kalado. Talakad po. Inginu manatili kaya kayungan. At keka ang timurin. Pamamasa king mayap abalita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginoo. Nga nang sinabing Jesus karing Hudyo, ako ing mayap apastol, makasadyayang mate ing mayap apastol para karing kayang tupa, ing upahan potang akit neng daratang ing asong gubat darayuya at tatakas siya, uling upahan niya mo, at uling enalabandi ring tupa. Anya sagmitanala ning asong gubat at isalbag ding tupa. Tatakas siya ing taong upahan, uling upahan niya mo, at alayang masabal karing tupa. Ako ing mayap apastol, balo ko la ring kanako, at ding kanako balurako, nung makananong ingibpa balo nako, at ingibpa balo ke. At raon ke ing kanakong biye para karing tupa. Atin kong aliwang tupa ay alapaketing kural, kailangan ko la naman panimunan deti at pakiramdaman da ing suwala ko. Maging metong nyamu ing kawan at metong ya ing pastol. Kaluguran ako ning ipa, uling makasadya kong idawon ing kanakong biye, baking tanggapan pasibayo. Ene akwa kanako ning ninuman iting biye, nune ko sakeng darawon iti. Atin kong upayang midawon, ampon upayang kumang miyuman kaniti. Itiya ing utos ng ipako. Kapatating may pabarita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Maya pa bengi po kaya kayungan. Kumusta ko po? Mayap mo naman po. At magandang gabi rin po. At pagpalain nawa kayo, tayo pong malalakas ang loob at hindi takot mahawa ng coronavirus, at pati po yung mga nasa tahanan nila kasama ang kanilang pamilya. Pagpalain nawa tayong lahat ng mapagmahal na Diyos. Isang punto lang po ang kukunin natin sa Ebanghelyo. Sabi ng Panginoon, walang makakakuha ng buhay ko, kundi ito'y kusang loob kong iniaalay. Walang pwedeng kumuha ng buhay ko, ngunit ito'y kusang loob kong ibinibigay para sa mga tupa, iniaalay para sa inyo. Ano pong ibig sabihin ng Panginoon sa mga salitang iyon? Nag-bless po ako kahapon ng 2 patay
matatanda ng mga lalaki, mga 70 or 80 years old na. Yung una po, binless ko, sabi ng mga pamangkin niya, nung nakakuha sila ng bahay sa Villa Santiago, siya ay dinala doon. So ilang taon siya doon, pero nung nag-declare ng lockdown at nagsimula ang coronavirus, siya ay nagpa-uwi sa bahay niya dito sa San Agustin. At doon, mukhang inatake at nanghina. Habang binebless ko po siya, nung may sakit pa siya, halos hindi na makapagsalita. Hindi na binubuksan ang mata niya. Pero habang ako'y nagdarasal, nakikita po namin sumusunod ang bibig niya at dahan-dahang itinaas ang kamay upang mag-sign of the cross. Then sabi ko kay Lolo, Lo, magdasal ka. Pagdasal mo ako at ipagdarasal din kita. Siya'y parang ngumiti at nag-ano ang ulo. Parang gusto magsalita pero hindi na makapagsalita. Gustong buksan ang mata niya pero hindi na nabubuksan. Akala ko po tatagal pa siya. But then, pagkalipas ng ilang araw, tinatawag na po ako para i-bless ang kanyang bangkay. Ang lolong ito, hindi kinuha ang buhay niya. Kusang loob niyang inialay ang buhay niya. Nung nakiusap siya sa kanyang pamilya, gusto na niyang umuwi sa bahay dito. Sabi ko po sa mga kamag-anak niya, ang ibig pa lang niyang sabihin, gusto na niyang umuwi sa tunay na tahanan niya, sa tahanan ng Ama natin sa langit. Alam niya sigurong hanggang doon na lang ang buhay niya, kaya nakiusap siyang umuwi. Buti naman inuwi siya ng kanyang pamilya. Hindi nila alam, nagpapauwi siya sa tahanan ng Ama. Isang halimbawa na payapang pagkamatay, masayang paghihimlay, hindi na nakiusap, hindi na lumaban, kusang loob na inialay ang buhay sa Diyos. Hindi kinuha ito ng mga anak niya, hindi kinuha ng coronavirus ang buhay niya, hindi kinuha ng alta presyon o anumang sakit ang kanyang buhay. Ngunit kusang loob niyang inialay sa Diyos ang buhay niya nang alam na niyang eto na ang panahon at oras ng pag-uwi sa Ama. Tama po ang sinabi ng Panginoon, walang makakakuha ng buhay ko, kundi iaalay ko ito para sa inyo at para sa aking Ama. Yung ikalawa pong matandang binless ko, natatandaan ko, nung tinawagan ako para i-bless yung kapatid niya yata yun or mga kapatid na may sakit, siya po'y walang sakit. Nagwawalis sa hardin. Ang ganda-ganda ng ngisi, ganda-ganda ng ngiti. Kumakanta pa siyang nagwawalis. So pagkatapos kong bindisyonan ang kanyang kapatid, dinaanan ko, Lolo, sabi ko, ang ganda ng ngiti mo. Nagwawalis lang po siya. Sabi ng mga pamangkin, Among, yan ang gusto niyang ginagawa. Araw-araw siyang nagwawalis ng hardin. Masaya, yun ang ginagawa niya. Pero nangyari po, nung nag-declare ng quarantine, sinabihan siya ng pamilya na huwag nang lumabas, baka mahawa ng coronavirus, sa loob na lang siya dahil matanda na. Pumayag naman siya, nasa loob na lang, pero nung nagsimula siyang nasa loob at hindi na nagwawalis, doon nagsimula siyang nanghina hanggang maatake siya. Nung pinuntahan ko po para i-bless, sabi ko sa mga kamag-anak niya,
Buti pang pinayagan niya siyang nagwawalis sa daan. Total matanda na. Kung dapuan ng sakit, di dapuan ng sakit. Pero at least nagawa niya ang gusto niyang ginagawa, ang magwalis ng kanyang bakuran. Masaya siya habang nagwawalis at masaya din siya nung siya'y nahimlay. Hindi po ako naawa sa kanila. Ako'y punong-puno ng kapayapaan at tuwang-tuwa para sa kanila habang pinagdarasal ko po itong dalawang lalaki. Sabay po silang namatay. Sabay din silang inilibing kahapon. Ako'y tuwan-tuwa dahil walang kumuha ng buhay nila. Hindi na sila lumaban. Hindi na sila nagmakaawa sa Diyos. Hindi na sila tumutol, kundi payapa, kusang loob, inialay ang buhay nila. At habang po ako'y nag-iisa sa kwarto, sabi ko sana pag ako ganun din, pagdating na ang oras ko, malapit na, sana payapa na lang akong sasama sa Panginoong Diyos, masayang umuwi sa Kanya, dahil doon din po ang ating kararatnan. Sa bahay ng Ama, ang ating tunay na tirahan. Ang Panginoong Diyos, hindi kinuha sa Kanya ang buhay Niya. Hindi si Pilato ang pumatay sa Kanya. Hindi ang mga Pariseo na nagdesisyon na husgaan siya, na paratang siya ng mamatay. Hindi siya namatay dahil ipinako siya sa krus. Hindi po. Alam ng Panginoon ito. Alam ng Panginoon. Siya'y namatay dahil kusang loob niyang inialay ang buhay niya para sa atin. Walang kumuha nito sa Kanya. Buong pag-ibig, buong kalayaan, inialay niya ang buhay para sa atin. At dahil sa ginawa niyang yon, natuwa ang Ama sa Kanya at ibinalik ang buhay sa Kanya. Si Jesus ay hindi po siya namatay. Umuwi lamang sa tunay niyang tahanan. Bumalik lamang siya kung saan siya nanggaling. At kung papaano si Jesus, ganun din po tayo. Hindi tayo nilalang ng Diyos para dito sa lupa, para yumaman, para maging masaya, para maging makapangyarihan, para maging... Hindi po. Iginuhit ng Panginoon, pinlano ng Panginoon mula nung isinilang tayo, na uuwi at uuwi tayo sa Kanya. Babalik at babalik tayo sa Kanya. At sa oras ng ating pagbabalik sa ating Ama, tandaan po ninyo, walang gamot, walang coronavirus, walang kayamanan, wala man pagmamahal ng ating pamilya ang pwedeng pumigil sa atin. Sabi nga ng matatanda, pag oras na natin, then go. Oras mo na. Hindi para mamatay, kundi para umuwi sa ating Amang mapagmahal. Amen. Manalangin tayo ni King Ginoo, katamong maus kaya, maya papastol, pakiramdaman mo kami, hitangan po. Maya papastol, pakiramdaman mo kami. Para King Papa, ingke ang siwala, ingpe kakatawa ng siwalang Kristo, para kaling sabrang Kristiyano, maramdam niya sana, antayin timyang mipakiramdaman, at tapat mitokyan, ipanalangin taking Ginoo.
Maya Papastul, pakiramdaman mo kami. Para ka ring pinilira, ring mag-revolution, banlutasan ang problemang panlipunan, at alastas na sana, kinging mapakumbabang kasayuan at kalupan ng kang Kristo, munye mas maragul, apamakinabang king katawan, kesa king lantaran, apamagalsa, laban king kapamahalan, ipanalangin taking Ginoo. Maya Papastul, pakiramdaman kami. Para kayong teologo, kapilan man sana, pero tatarian malili, ring aliwang kapamilatan, ding ating kamalyan o ating kikilingan na libro, misulat paulining kwalta, o balang makilala, ipanalangin taking Ginoo. Maya Papastul, pakiramdaman mo kami. Yabe tala po ka ring panalangin tamo, deng Betisenians, King San Diego, California. Deni pong kabalenta mo na King United States na maganakang midaon ming dagdag para pang relief tamong pamye ining daratang Domingo para karela po teng familyada ating karelang intention kaya beda po ring sablang intention daring manalbeke katamo king live streaming kaya beda po retang dakaltang intention ninakbag kini king opisina ipanalangin tala king Ginoo. Maya Papastul, pakiramdaman mo kami. Tahimik tala pong ining adwan ding sarili tamo panalangin. O Diyos, ay bami, mamaus ke po kya kayo, kapamilatan dareng dakalming patulunan, San Miguel, Santa Ursula, San Agustin, Santiago Apostol, na sana king panalangin da, pakiramdaman mo ing sablang daing mi, para karing familyamit karing anak mi. Itiyadwan mi, king lagyo ng Jesus, agino mi. Amen. Manalangin kay kapatad, baning kakatamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ibang mayupayang totoo. Tanggapan sana ng ginuitin daon karing gamat mo, kay ikapuit kaligaya ng kayang lagyo, at ang kaya katamin kasaplalat ng mabilog ng Santa Iglesia. O ipaming miglalang, tanggapan mo reting ain, ay ba't king kang balayan. Ingalang kaparang tula, ababye mo kaya kami, mirasana king kayang kaganapan karin banwa, king lagyo ng Jesus, aginumi. Amen. King ginumanatili, kaya kayo nga. At kaya timurin. Isipan niya't luguran ng Diyos. Sipan niya't kaluguran. Pasalamat aking Diyos sa ginuta mo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay pinkarapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati o iba kapamilatan ng Kristong ginumi. Pupuriyan da ka king lubos maragulatula kaniting panahon ng pamanyubling mebye.
Anyang i Kristo, maging talapagligtas miya. Gewa na kaming anak ning sala, amibawon, kimbayo, at alangang gambie. Uli ni takambet ring sablang kording angeles, daralit ming kaya kaligayat namingan sasabi, Banal, banal, banaling Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmoy banwa ting yato king kekang ligaya, onsana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning Ginoo, onsana king kakatas-katasan. O Diyos, ay pami, tutukang banal at buriming paramdam kaya ka, ingkya kaming kapasalamatan. Daraon mila kaya ka, dating tinapi ang pong alak, at aduan ming itubod me in Espiritu Santo, bandeti, malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon ko sang lubkip pamilasat kamatayan, kabang kasulo na laring kayong kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinwaning tinapi. Pepasalamat kaya ka, pirasune, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Itiing ka na kong katawan, amidaon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bataning hapunan, kinuha ng kalis. Pasibayang pepasalamat kaya ka. Binyining kalis ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ting kanakong daya. Ting daya ning bayo talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayit para ka ring sablang tao, banketa, ni patawaran la ring kasalanan. Dapta niya iti, anting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayo po ngayon Ginoo, niya matulat ang ipasyag ing misteryo ng kasal pantayanan. Iba, uling kaluguran mo kami, agkatan mo keng lumapit king kang tulang. Katman mo kami king tulang ng Espiritu Santo, kabang tatanggapan mo yung katawan at daya ng kang anak. Ginuala kang kakalinuan ka ring anak mo, adon ming ingatan mula, den kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco, kaya kaming Papa, Florentino, kaya kaming Obispo, at panalan mila, din kaya kaming niyang ubiye. Ganakan mo ding daralan kasakitan at lungkot. Ganakan mo ding Kristyano no karin lapaman, ating sablang tao king mabilugayato, lalong-lalo na ding kaya kaming masakit at ding pakakalulo. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ning gagaan mo para kaya kami, kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya, ibang mayupayang tuto, kagum ning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman kingalangang ngani ponting metong familia, abe-abe tamong ni pa panalangin king Dios,
karingamano tiro na kakatamo ning Ginoo. Banwa, misamba niya'y lagyo mo, datang ke kami, impangahari mo, pangipang yain loob mo, keti sulit, anti banwa, keti sulit, anti banwa, ingkakanan mi King Aldo, Diemo King Aldo ngeni, at ipatawad mo ding salami keka, di impamamawad mi, karing mi kasala ke kami, emo kay maisawul kintukso, nune ikabus, King Maro, ipami, ipami, ipami. Ikabus mo kami o ginukik sa blang marok, malugod mo pagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasopaning kaya kang pakalulo, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenay kami kambening maligayang kapaniligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligayo, manggaman king alananggo. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan papiya ko kaya kayo. Kaya mo sa babalik danding kaya kaming kasalanan, noon elawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kay iglesia, at pamayapan mo yung pabilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, magaman king alangang Amen. ing kapayapanan ng Ginoo manatili sa nakapilan man kaya kayungan, At kaya ka, matula antibon. tayo pong ibigin ng kapayapan ng Kristo kaya katinguan, kuy metong at metong, kapayapan po kaya kayungan. Espiritu. Kordero ng Diyos, sa milako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milako king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milako king kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Ini po yung ginutang Heso Kristo, yung kordero ng Diyos, ang milalako king kasalanan na ninyato. Mapalad tamo'y tamong mayayaws, tanggap king Ginoo. Ginoo, kung matampang tanggap kaya ka, dapat ikasmeng amano mo, kumayap na ako. Panalangin po para karingat siyo karing pibale-baleda, na bisang tanggap king banal a communion. Manalangin tamo. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, kingat siyo ka kakabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka may gitkig sa blambage, at pagnasan kong tanggapan da ka. Dapat pawuli ning nyening pinandit, era katanggap king sakramento, umeka mo man sa ng espiritual king puso ko, kakaulan da ka bala mo mawari at siyo ka ka rin, at takisan metong king lubusan, ing sarili ko keka. Emo sa paintulutan, ing kapilan man, mikawani ko keka. Amen. Katawan at daing Kristo, pagdala na katasan na king biye alangang Amen.
Patintamo mo pong metong pakisabi. Ing cellphone ng Mang Baby Serrano, mana pong van, akalinwane keniking Vicor Butika at mewalaya po. Pakisabi na pong mayap ni numan menakit hanggang itamong SIM nung pwede ding isubli. Pwede pong lakwan keniking pisamban itang SIM o kaya lakwan niya king Vicor, balik king Vicor itang SIM. Huling at yula po karinding number ning sumaw king operasyon ning anak na. Kailangan niya mo pong kailangan itang SIM deng phone number kailangan nala. So pakisabi pong mayap itang meniko aking cellphone kaya kane itang SIM pakibalik niya po kang Mang Baby Serrano. Salamat po. Kadua po, purida ko pong kutnan, malamang kay bat na ning akin si niting Mayo and a strict community quarantine no ne general quarantine namo. General. Puri nagsabihan nini, bawal pa rin yung mititipon marakalan kayong pisamban, kailangan ta pa rin mag-face mask, kailangan ning distancing, kanya sasanay doon ako po, karin mong ekis kayong luklukan, karin ta pwedeng lukluk, kailangan pa rin mag-alcohol. Kutnan da kayo pa, kutnan da, burida kayo mo pong kutnan, at pakisabi o ring pakibat yung kayong text, gan text yung kami mo, or lakwan nyo kayong opisina, nano buri yun yung schedule makanine, balang alas 6, nimbengi, aldoldo, in misa, or may balik takit ang dating schedule, alas 6 ding abak, Miyerkules siya mo in misang alas 6 ning bengi. Then po sigurong Sabado ampong Domingo, potang melif na ing strict community quarantine, may balik ta po siguro keng alas 5 ning Sabadong gat panapon. And then detang misa siguro hanggang atlo pa mo neng Domingong abak. Alas 6, ampong alas 9 ning abak, ampong alas 5. Man kanita mas medyo dakalaring makasimba o neng tapin lawot-lawot pa rin po. So nang palagay yun, nang pamalak yung karating schedule, paki-text yung kami mo po. At maminto ko po kaya kayo. Salamat po. At pasalamatan tala po ring kabaryo tamo king San Diego, California,
King Saubda Kiakatam. Talakad da po para king tauling panalangin. Bukas po pala, alatamong kuryente alas 6 ning abak hanggang alas 6 ning bengi. So, nung datang pang alas 6 ning bengi, deng media group tamo, ela pwedeng magumpisa, so alalayan tala, baka 6:30 na po ing misa. Pero ita sigurado po, may balik marano ng kuryente, mga pagmisa ta ng alas 6. So, mag-adjust ta na mo po bukas. Alas 6 or alas 6:15, ing misa bukas, beng. At mimingat ko po karing pibale-balay. Para po kintauling panalangin, ganakantala ring familia tamo, ring kapatid tamong masakit, ring manyawad panalangin kaya katamo, ring kakaluguran tamo mag-birthday. Para karelangan, Bapong Maria, mitmo ka king grasya, yung ginong Diyos at yukeka. Nuwan ka karing sablang babay, tuwan niya pa naman yung boning at siyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan ni. Amen. San Miguel, Santa Ursula at San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santiago Apostol, Ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. ating Ginoo manatilia kaya kayungan, At keka, antimon. bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginong Diyos at din kaya kong familia. Hingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamo may daune, kayo king kapayapan at tula ng Ginoo. Salamat, King Diyos. May pabengi po kaya kayungan. Salamat po king kaya kong pamanagon. Mimingat ko po potang muli kayo. Good night po. Thank you po. King lagyuning igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Ginong Diyos, amayupayang tuto, pasalamatan dako po, pasalamatan King maski ako, maksalanan ko, linusan mo ko, eulin kong kanako, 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 eulin kong kanako,